Ano, baba na tayo? Ha? Kasugat ka na, oh. Oh. San-san ka kasi sumusuksok. Yo, what's up mga Calabar Cards? Kumusta kayong lahat? At welcome back sa ating panibagong episode. So, sa episode na ito mga tropa, pupunta tayo ngayon sa bukid. Kasi kanina kasing umaga, ang balak kasi ng tropa, papunta sana sa dagat para manguha ng mga biat-biat sa bangkalanang o yung tinatawag namin dito na shells. Ngayon, biglang nagkaroon ng post yung viewper ng Anda na sinasabi na hanggang ngayon pala mga tropa may red tide pa. So hindi kami natuloy ngayon, kaya change routine tayo at pupunta na lang tayo ngayon sa may Baka mga tropa, no? Tapos magdidilig na lang tayo ng halaman. Ayun, Santi Abit, oh. Tapos na siyang magpastulang baka. Pastulang baka na naman. Oo. Ako nga unahin ko na rin muna yung baka kasi pag ganun na matapos ako magdiligante, hapon na kasi pag pumunta ako dyan. Kaya unahin ko na tong baka. Akala ko nawala na yung anak ng manok na to. Bakit? Ang alam namin nawala na, may natira pang 3. Akala namin dahil naubos na. Ay. Lumabas. Ayun, ay 3 yung anak niya, oh. Dapat 6 yan. Ay. Linain ng aso kanina yung isa ng aso na to. Uy, uy, uy. Hey! Nangangain ka pala ng sisiw, eh. Pakain ng sisir kanina. Sa akin nga, ante, problema ko dun sa bahay, yung mga anak nung sisiw na panabong ko, yung anak ng panabong ko na manok, kinakain ng pusa. Ay, oo, mayroon nga pusang maski dito may kain din ng sisir. Yung inaantay-antay ko na mapisa na anak ng panabong ko ay nawala. Sayang. Kulong mo. Dapat may kulungan. Ang hirap naman kasi magkun ng pusa. Oo, Kaya talagang hayaan na lang. naman yan. Opo. Yan na pala si Patag sa kasi ay si Taguro pala sa kasi kwan. Si Taguro at si Jijong Bagseng. Jigong Bagsik. Ay kinuha mo pala yung atak mo. Lubat na pa ganito, no? Ha? Lubat na. Bakit? Nangyari? Ano lang battery? Lubat ang batter nun. Dapat ilan 100 yan, no? Hindi naman. Ano? Parang nakon lang yan, sa settings lang yan. Sa settings lang. Jijong Bagsik. Nakahabol tong dalawang tropa natin, eh. Ay, puputol pa tayo ng bayog. Hindi, naghanap kami ng buko. Wala nang may Buko. Yun mga tropa. Oh, hindi kami natuloy na pumunta sa dagat. Red tide pa. Kaya kala ko kung umalis tong mga to. Yun pala, kumuha pala ng itak. Gising na pala ka. Palakang may buko. So yun mga tropa, no? So change routine tayo. Uunahin natin tong baka ngayon na painumin bago tayo magdilig ng halaman. Kasi yung ginagawa ko na nagdidilig muna ako ng halaman bago ako magpainom ng baka. Hapon na masyado pag makarating ako dito, eh. Tapos kasama na natin sila Jay. Jijong Bagsik. Jay kung bagsik daw. Si Pataguro. Pataguro. Shawarma. Ala. Shawarma. Si ano?
Taguro tsaka si ano. Jigong bagsik. Taguro tsaka si ano. Kala ko hindi na kayo susunod dito. Bulupol. Wala. Nagano kami, nag-ipon kami daw sa lupa ninyo sa kabila. Naghanap ng Utang buko. Walang mahanap. Walang manap. Walang mahanap kayo. Itag na lang ang dala. Ah. Ano? May buko dyan. Meron sa lupa ni Bunay. Ilang bayog pa yung kukunin? Buka pa ba tayo? Ilan na ba yun nandoon? Ito. No? Hmm. Pwede dagdagan natin guys. Tatlo lang muna. Mamaya hilain na lang. Maganda yung ano, yung pagubat-gubat, yung magsiklo-siklong ano. Wah, sana. Kumesa. May gamit lang sana, magsiklong ako dito. Tali lang naman ang ano nun. Madali lang naman gumawa ng siklo. Oh, madali lang. May taba sana no. Butasan mo lang yung kawayan. May taba sana yung maglagay na ng pagkain dyan ano, tapos yun. Mataba na yung tikling doon. Ay, oo. Taba na sira no. Oh, yung taba na sira. So, taba, sabi nila mga tropa, yung lambat. Iba naman yung taba sa taba. So, salitang bulino kasi yung mga tropa, taba. May taba ka, sabigat pa ako. Yung taba na. Taba lang. Ayun, kumpleto na kayo. Tatlo na kayo dyan. Ayun o. Paligaw ko yung baka. Ganda rin sana kung may taba din tayo, no? Lumindol pala kanina, hindi ko naaaraman. Ha? Lumindol. Lumindol? Oo. Hindi ko napansin. Tulog ako. Hindi ko rin. Kahit siguro maglindol lang 7.5 dito, hindi ko maramdaman. Pag tulog ako, Tulog din ako kanina. hindi ko maramdaman. Anong oras lumindol ba? Basta nakainom ako, kahit yug-yugin nga ako, hindi ako mga ano eh. Yun lang. Namumulaklat ka pala. No, kaso ito no. Saan? Ito. Ay, dyan? Ito kaso ito no. Ay, Oo. huwag ka magluto ng kasoy pag maraming manok. Bakit? Maano yung ano. Maniwala ka. Totoo yun? Hindi. Totoo yun? Hindi ko alam. Hindi ako naniniwala kasi nakubukan mo na. Right, mga tropa. So, ito na yung mga baka natin, oh. Nakasilong. Ano, magpaputol pa kayo ng bayog? Kahit magdagdag pa ng dalawa. Pwede din. Dalawa na. Blande pala to? Blande, Blando no? ba? Blande. Mm. So may buhok na ano? Blande. Hybrid na yan. So, Goko. Uy, wag. Baka mamaya, iba mo yung matamaan mo. baka. Baka ang matamaan mo. Dapat uwot. Right, so yun mga tropa. Papainom lang muna tayo ng baka. Sa gapon, no? Yung nata tayo kumuha ko yung nakatumba na. Yung nakatumba na. Kahit na dagdag lang, kahit na dalawa o tatlo. Oo, also para makumpleto natin. Oo. Sunod na li ako doon. Sunod na ako doon para hilahin ko itong mato. Ilang peraso ba yung kunin? Right, so yun mga tropang gagawin. Paliguan mo, lumindol. Lumindol. Yun mga tropa yung gagawin natin. Bali magpapainom tayo ng baka. Tapos sila Patag saka si Jay puputol ng kawayan, maghihila ng bayog pala, bayog. Yan. So yun yung gagawin. Right, so umpisan muna natin 'to mga tropa. Right mga tropa, so yun, painom na muna tayo ng baka. Oh, mainit pa pero kailangan nating magpainom. Bali nagpainom na rin pala ako kaninang umaga kasi nga ang balak kasi pupunta sana sa dagat mga tropa. Ang problema hindi natuloy dahil sa red tide.
Bulinaw sa Kaanda mga tropa, red tide, kaya hindi natuloy. Buti na lang nag-post si Tomas yung sa Bifar ng Kaanda na may red tide, at hindi na kami na tumuloy na pumunta. Kasi pag yun natuloy kami tapos nakakain, parang nag-aalanganin ang buhay namin pag yun na lang, change routine na lang. Kung na lang asikaso na lang tayo ng mga baka natin, tapos mamaya magdiblig na rin. So wala na sana akong balak mag-vlog kanina, gawa nga nung siyempre hindi nga kami natuloy kanina mga tropa. Kaso sabi ko sayang din naman yung araw na hindi tayo makapag-vlog. Kaya ginawan ko na lang ng content tong mga baka natin. Tapos sakto naman dumating sila Batag sa kasi Jay, at kukuha sila ng bayog pandagdag dun sa gagawin na kulungan. Kukuha tayo na para malilit muna, no? Para sa bubong. Oh, para dun sa bubong na. Ito na kunin natin, baka malilit na. Ito lang, oh. Saan? Ito yata naputol dito, oh. Ayan, pwede na rin yan. Natin, oh. Yung medyo diretso. Oh yan, diretso yun. Oo. Pati ito. Hindi, ito na lang Jay. Ha? Yung isa. Ito. Yan, tsaka yung isa, yung diretso. Oh yan. Pang kwan. Ah. Pang kwan dun sa bubong. Yan dyan na po si Digong Bagsik. Kumuha ng bayog para sa ating kulungan ng mga chicks, mga banok. Kaway-kaway naman dyan, Bill. Grabe po, napakabagsik po ni Digong Bagsik. Kinakagat niya lang po ang bayog para maputol. Ang takaw tirabo. Para sa tagumpay ng aming lahi. Itaas ang tanduhay.
1 million followers na po tayo. At aangat pa po ng 1.3 million followers. Si Jigong Bagsik ay pinanganak sa Zamboanga Peninsula noong unang era ng kanyang karera na gumugulong-gulong pa. Di na pinaputulin niya, bro. Ano ko lang ito? Pagputol natin yata ito eh. Tiko. Putulin mo na doon, oh. Grabe, may sapot pa siya. Alright mga tropa, so nakakuha na rin pala kami ng bayog at natapos na rin tayo magpainom ng baka. Una na sila Jay saka sa Patag. So bigla ang vlog na lang to mga tropa. Hindi ko inasahan na darating yung dalawa. Pero maganda na rin yung dumating sila mga tropa at nakapagdagdag kami ng extra na bayog para dun sa kulungan ng manok. Grabing init. Mamaya hakutin na lang namin tong bayog mamaya. Iiwan na muna namin dito sa may tabing kalsada at magdidilig muna tayo ng mga pananim. Ay mga tropa, lapit na tayo makarating sa may tabing kalsada. At natatanong ko na rin si tatay, papunta na rin si tatay kasi magpa inom ng kanyang baka. Yan si Kabeste. Bakit ganyan? May bata. Saan kayo pumukan? Sa dahing gripo? Ito sa atin ng inan? Gripo? Oh. Anan atin ng gripo. Patag. Tubig pa yan? Ah? Tubig pa. Meron. Inom ka? Puno na yan. Ikarga na natin to? Magdidilig. Hindi, mamaya na. Balikan na lang. Ngayon mga tropa, so yun lang yung vlog natin. Dito na rin matatapos tong vlog natin mga tropa. Pwede kang na-pray. At see you sa next na vlog natin mga tropa. Bukas. Okay guys, see you tomorrow. See you tomorrow. Another day, another vlog. Nada din. Takpan mo na ko. Ah, Takpan mo. yung